Hoy, ay pagpauran! Huwag kayong magpapauran! Ano ba kayo? Hoy kayo, sumunod muna kayo kay umuuran. Huwag kayong magpirit sa uran. Opo. Ayan, mga guys. Grabe ang ulan-ulan dito sa amin. Ayan, kawawa na naman ito ang mga taong maiirap dahil talagang lalo silang mag-iirap dahil syempre kapag ganitong maulan, walang pangabuhian, walang trabaho, yung mga ordinaryong mamamayan, hindi sila makapunta sa kanilang mga pasakay, sa kanilang mga uma, hindi sila makapangisda dahil mabalod. At syempre mga guys, ayan o, yung mga kaunti lang yung mga brief, ayan, talagang mahuhumoy. Hoy, ay pagpauran! Huwag kayong magpapauran! Ano ba kayo? Hoy kayo, sumunod muna kayo kay umuuran. Huwag kayong magpirit sa uran. Opo. Hala, doon muna kayo sa loob. Kayo, doon kayo sa loob. Huwag kayong magpilit sa uran kasi hindi natin to kakayanin. Hindi natin to malalabanan. Hindi, isa kami sa sayo! Ay, huwag ka magpinura. Okay, nagpumpura ako din ako dito. Hala, huwag kayong mag-ano. Ano ba kayo? Basta dito na lang ako. Ayan mga guys. Maulan talaga, grabe. Mga bibiska, huwag kayong magpapauran. At ayan no, mapapansin ninyo, nag-umpisa na po yan dyan, magbabaha. Ayan no, baha na naman yan dito ngayon sa amin. Labasan na mga bata at ako dito ay napapaaw na dahil nga wala tayong payong for today's video. Oh, buti pa sila, nakauwi na. Pasado alas 5 na mga guys at madilim na dito sa room. Ayan oh, madilim na. Ayan mga guys, dahil nga maulan tayo dito, yung itong mga bata ko dito ay sumuno na sa akin. Sila for today's video. Ayan mga guys, tayo na ngayon ay uuwi na at pinadalhan tayo ngayon dito ng payong. At yung isa kong estudyante ay nandito sumusuno sa akin. Ayan oh. At yung mga bata talaga ay nanharadug-hadug lang sila. Talaga. Strict ako niyan sa oras ng klase pero kapag hindi naman oras